Alright, good afternoon guys. Good afternoon. Welcome sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. So gusto ko lang munang bumati sa inyo ng isang Happy Valentine's Day. Siyempre, hindi lang ito para lang sa ating mga minamahal na asawa. Siyempre, ito ay pangkalahatan. Huwag na huwag kakalimutan ng ating mga magulang, ng ating mga anak, no? Yan. Happy Valentine's Day! Yan, biyahe tayo. Pupunta tayo ng San Carlos para punta muna tayo ng Malasiki bago tayo mag San Carlos, dahil meron na naman tayong mga damit na kailangan ipatahi. Yeah. Thank you so much sa mga lagi ko nakakasama sa aking live stream na walang sawa nakikipagkwentuhan, kulitan sa inyo ako. Kung ano-ano na yung sinasabi ko. Yeah, medyo mahangin, malakas ang ewan ko lang kung naririnig nyo ako. Kaya kung naririnig nyo ako, nasa kabilang banda ng hinahanap nyo. Alright. So, teleport na muna tayo. Alright. Let's go. Alright. So sana hindi naman tayo against the light. Yeah. The Ducati. Uy, ay, ay. Naayos na yung kalsada dito sa part ng Malasiki. At medyo gumanda na naman ang niya, dahil meron ng mga linya. Hindi ko lang maipakita dahil nga naka tayo, handlebar. Mukhang di na uso ang checkpoint Medyo maluwag na, maluwag. Yan, hindi ko alam kung meron tayong may vlog ngayon. Kung anong magiging itsura ng vlog natin, dahil wala naman tayong main topic. Wala naman tayong pag-uusapan. Gusto ko lang ma-share itong aking biyahe, dahil nga ito lang naman ang aking madalas ginagawa, ang biyahe. Munting paalala na lang sa lahat na nagmamaneho. Doble ingat tayo sa lahat ng bagay. At iwasan din natin na maging mainit ang ulo pagdating sa kalsada, dahil hindi magandang halimbawa yan, lalo kung ang iyong makakasalubong o ang iyong makakainitan ng ulo ay hindi mo kakilala, dahil maraming pwedeng mangyari pag kayo ay nadala ng emosyon, init ng ulo, dahil nga sobrang init ng panahon.
Ano ba yan, sir? Kagaya nun, late na siya nag-signal. Kung kailan napakalapit na niya, doon na siya magsisignal, which is napaka-delikado para sa mga kasunod, no? Kaya wag nating ugaliing nakatutok sa mga sasakyan. Yeah, malapit na tayo sa bayan ng Malasiki. So teleport ulit tayo ng kaunti. Yee. Alright, so andito na tayo sa San Carlos, guys. So hinihintay na lang natin yung ating ka-meet up. So hindi ko alam kung saan dito yung bahay niya, kaya hintayin na lang natin. Alright, so ito yung medyo mahirap na part ng pagdi-deliver, yung paghihintay. Kasi hindi lang naman isa lang ang hinihintay nating deliver at meron pa tayong ibang kailangan i-deliver. Yes po, ma'am. Thank you po. Salamat. Ayan, so magpagaling ka dyan, Ma'am Anita, para sa iyong safety. Kaya na kung wala akong maitulong sa iyo. Alright, so tutuloy na po tayo para sa next natin na deliver, at baka tapos tayo yung kanilang tinatahi. Yan. Kailangan natin magmadali dahil nga marami tayong kailangan ihabol na deliver. So hindi ko na siguro ipapakita lahat para doon tayo sa LBC mamaya magpapadala ng mga damit. So bahala na. No, feeling ko against the light talaga tayo kahit saan tayo mag-angle. No, feeling ko against the light. Yan, nasa San Carlos pa rin tayo. Shout out kay Peter Di Guzman. Yan, hindi mo na ako na-update sa ano mo ah. Mamaya kita sa shout out sa Facebook. Hindi bago talaga ako sa takbo ng kalsada dahil nga siguro sa tagal ng ilang taon na nandiyan pa rin ang pandemic at hindi matapos-tapos. Kaya stay safe lahat, no? Mag-ingat po tayo sa lahat ng bagay. Huwag natin kalimutan kung ano na natutunan natin sa pandemic na ito. At ugaliin natin maghugas ng kamay, lalo pag uwi sa bahay dahil nga tayo yung mga nasa labas, diba? Tayo yung mga laging prone sa ganitong bacteria, kabik-kabik, kung ano-ano naman yan. Kaya tayo mag-ingat sa lahat ng bagay. Lalo ngayong Valentine's, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo sa lahat. Daming flowers, sayang at wala akong chin mount
Kaya hindi nyo nakikita yung mga nasa paligid ko, kung ano yung mga kaganapan, dahil marami akong nagdi-date. Sana, may ka-date. Shout out sa lahat. Sobrang traffic, stay tuned na lang later. Ito mga tricycle ayaw magpadaan eh. Kinukuha nila yung linya, kaya ang hirap lumusot ang mga nakamotor.